Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulay, mapiar ka gawi, mapipiya ka. Iman to, nasa kumpuman, imipagpada ka kukap paganad ka sa ilmu. Na inshallah, nasa kamantayin kasi, ago ka pa makinagang karakan na malaw to ang maswakaw na ilmu. So, sakan, si Teacher Nafi akapapantagan a kindergarten teacher sa Sikap Elementary School. Iman to, nasi itanok man ko paganay a quarter ko ikasyaw ka pitugawi naiyak man a paganagan tano nasuka siya patano ko lawas tano. Sa datanupan kapag puo na daan tano daan abintangan sa mga tolan tano o di na sa lawas tano. So magiday da tano daan ayay pagiday da tano nagyuto so 2 ko 5. Ako'y 5 diwang kawanan, ilayan niyo kalumpiyo, daw pa'y tanay sa 2, makay para sa 5 lumpiyo. Ako'y 5 diwang kawanan, ilayan niyo kalumpiyo, daw pa'y tanay sa 2, makay para sa 5 lumpiyo. Sabi ko to ay inipagigida tanong. Uway, sukun so 5 alubyo na nagyak ni paras. Udi na sukun so 5 alubyo na mapia tulilay. Anak mo tako na yan, ilayang ka sumbala yung mga alubyo Uda na kapakay, udi na mapasad kay ni kamantay na unaging kaso 5 ka. Ukuman, umayday ka ang mga atas so mga kanukuron na pakitutuling ka so kanubong kaki umi ka. Kapakaypan asa tao, apat kasan sa walay niyo ang manataw na makiubukaon. Kinanglan, na permitan mo to manurubyoso, 5 tanong kaigira badaboron, gira pagkapatanong sa panganakan. Igira akuan, ay tanong to may inaka, na so 5 tanong, igira itanong di mga pangapagkapat, na so 5 tanong na adino to tirong kailay ang mga germs, hindi na adino to ang matataguon mga paumidulad mga ito. So para makaiwas tanong sa sakit na kailangan na manulumbyo tanong perme. So kung napagpugibo ang mga 5 tanong, ibulimbyo ang tanong, kataman sa lawas tanong na pagalagaan tanong to para makaiwas tanong sa sakit. Na adino to, awalopiman ang mga tuladan, pikilayan ka na tenduang kaon so mga pugusaran para ko ipilipyo ko lawas. Udi na o kakaptinga, so learners activity sheet ka na warnain kaon, udi na kolorin kaon, so niya tendu ka pugusaran para ko ipilipyo ko lawas. Towel or tuwalya, cotton buds, bakbak, shampoo, sabon, Colgate at brush, hollow block, nail cutter. Ngayon tanong, o di natin doon tanong, so mga iplipyo kulawas tanong sa ko to ang mga tuladan. Paganay na towel, o di na tuwalya. Iya na siya niya pagusara, ihiram niya kapasatano, pwego para madaon so kababasao, lawas tanong. Ayay kadrop nga na buds cotton or cotton buds. Siya ng pagusara ko, 2 tangila tanong para galimpiwan so sulod at tangila tanong. Ayay ikatlo na shampoo.
It mananan pugusaran udi naik sebungko mga buktano. Igira di tanu di pegu. Ayay kapat na sabon. Sabon nasi yanan pugusaraku lawas tanu igira mabu di tanu di pegu para magaan akap kedoon ulud udina marsiko mga lawas tanu. Ayay ikalima na toothbrush. Udi brush aku toothpaste. Para niko mipanmano para kedoon sumanga lamba apanganangkan pungaritano udi nasi iku mga pagletutan o mipantano. Aya ikanam na nail cutter. Kinan nail cutter nasi pananan ko mga hanukotano. Igira may makata sumanga hanukotano na aya iputulo na kinan nail cutter. Nakataya sa mga ukit-ukit akapiyapiyae unab kulima. Paganay napagunaban o basaan so lima sa lumpiywa. Ikadua na teguan sa matengka asabon alimangka. Ikatlo na kusuon so palad lima. Aya ikapat na kusuon piya-piya so likod limangka. Aya ikalima na kusuon so pagletan kamera lima piya-piya. Aya ikanom na kusuon so mga likod kamera lima. Aya ikapito na kusuon so mga rugu-rugu alikod kamero lima. Ikawalo na kusuon malibot so kamero ama alima. Ikasiyaw na pakalingawan ka so lima sa lumpiywae. Na aya ikasapulo na sisingan ka udi na pakamaraan ka sa tissue udi na towel so lima nga. Kataya mabu so mga ukit-ukit akapambras udi na kalimpyowi ko hipan. Paganay na teguan ka subras sa matengka Colgate or low fluoride toothpaste. Na aya ikadua na ipalamba ka subras kung ipan na pininayan ka lumupyo o di na mamaras. Na aya ikatalo na berasan ka o di na pakap kaso-kasoyin ka maras so ngipan o di na lumupyo so ngipan na ka. Na aya ikapat na berasan ka sudila ka piya-piya para madoon subaw agu mikrobyo. Na aya ikalima na induda ka so inusar ka Colgate mapasad na induda ka so udi na pumumuka sa lumpiywae. So kapamras na kailangan nuto na 2 ka minutos kate niyan. At pangalan ng kakulay o syabot ka, agil ko to akyang sayakan kadiya. Na, gandoon ka, agil ko to ang mga puladan o anda pagusara. Sumaga nga sa mga pakaisya kanong. Paganay na shampoo. Anda tanong pagusara so shampoo. Oh, why? Si itanuan ng pagusara sa buktano. Igira paigutano. Ikadua na brush or toothbrush. Anda tanong pagusara so brush. Oh, why? Si itmananan ko ni pantano. Ikatlo na nail cutter.
Oway, hikmananan pagusara sa kano ko. Iputulanan ko mga kano ko tanong, igira nya makatas. Aya ikapat na tuwalya. Oway, hikmananan ko lawas tano, igira nya kapasat tenupigo na para madaunso igsa lawas tano na pagusar tano sa tuwalya. Tanong jengkat ako guys, kaso ka siya pa kung mga lawas tanong na nagubo, suka palipiwi kung mga 5 tanong, o kapamras, o di na kapamay ko, kinanglaban na pakatanong sa mga pangananggan, aadin at patanon ang vitamins, o di na protein. Dataran lagi na ito mga unga kamulan, utas, lagi dupupaya, salis, mangga, ako subad sana, unga pamulan. Dataran ako na sa mga kamu, dataro babasan, dataro sayote, so mga raon lagi dumalunggay. Pwede na buron sa kano, mga bata na kailangan napakan ko mga vitamins o di na protein ka. Ang kano magaan, makana. Takulay tantingga, kasukugan ka ang mga junk food, so mga bitimos, chichirya na nabual ko to, pagkaupok ko, lawas ka. Kaya kakuang ngaron ang vitamins ka, ay kakuang ngaron na sakit. Alhamdulillah, kanya patatano so topik tanong, aso ka siya pa ko, lawas tanong, ang mga pupusaran ay review ko, lawas. Na inshallah, pamanita sa bulan nito, aging buto, apya busayakan sa sukran, sa kapamahit ng karakan, takulan.